Good morning. Good morning. Isang padre na kinupkup kami. Napakabait niya, ang pogi pa niya. Ayun, pinatuloy niya kami ng isang gabi dito. Lalabas kami, hahanap kami ng mabibilhan namin ng pamalit namin mamaya pag-uwi. Mayroong isang bus na matulin. Ang bus na ito ay uubod ng tulin. Para sa akin, isa lamang itong kwentong pambata. Kwento nung maliit pa ang mga anak ko kapag pinapatulog sila sa hapon or sa gabi. Ngayon, malaki na sila, gawin natin katotohanan ang bus na matulin at gumala hanggat gusto. Kasama ang buong pamilya. Dito lang yan, sa nag-iisang pinakamasaya ang Pamilya ni Dandan. Ay maghahanap ng gamit sa palengke. Saan ka nakakita ng palengke na may escalator? Dito lang yun. Tara! Ha? May escalator ba tayo? Oh, escalator. Escalator yung hinanap natin, so gamitin natin ito, guys. Apron. Ay, ito. Ay, ito. Natin. Oo. May palibre pa tayo ng sabon. Siya neto, Downy, saka Sorb. Salamat sa 25 anniversary 15. 15 anniversary ng Kaswerte. Napakaswerte natin. Swerte na tayo, guys. Ay, kita natin sila swerte. Ayan na, oh. Oh. Ayan na, ma'am. Yay! Uy, may sabon. May panligo na tayo, guys. Ayun na, guys. Guys, may panligo. Ayun na, guys. Lala, guys. May sabon na. Be! May sabon na tayo. Shampoo naman. Shampoo tsaka conditioner. Pwede ko pamasahe pa Shampoo. Be! Shampoo, be! Shampoo. Shampoo. Ayun na, shampoo. Wala na. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Shampoo, shampoo. Ayun na, makakaligo na tayo. Yung paa mo, ha? Yun! Isa pa! Wala na! Ay, ito na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Toothpaste! Ay, Charmy, guys! Ay, ka na! Ay, mamalingki na tayo! Ay, Charmy, guys! Dapat ginawa yun ang kuya para sa amin! Free t-shirt basta bumili ka ng 3 Lucena. Anin mo naman yun. Nagawa mo. Nagsusulat, nag-a-avail ako ng nesting. Dalawa?